kinahanglan mo. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome na naman tayo sa ating paboritong programa Ang Baton, IMO Problema. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Kada adlaw diri yan nagbabago, pirmitang ulan sa araimo. Yaan ingin bibini di nga sangkay natanan nga oras imo madadaupan. Jesus akon hinihigo ating pinakauna na pumasok sa ating channel si Ate Carmen. Magandang gabi sa iyo, Ate Carmen. Sugat ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Orasan akon panginahanglan, adaya kun im tatawagan. Bisan pa orasan kamaluya, Ginoo may nim kadaugan. Kada adlaw diri yan nagbabago, pirmitang kodan sa araimo. Yaan ingin bibini di nga sangkay natanan nga oras imo madadaupan. Jesus akon hinihigugma, yalaan suog ko nga sangkay, kung hiya imo natatapuran. Sugat ko, yaan sangkay nimo. Alright mga kasangkayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana ay natapos na kayong maghapunan. Sangkay ko, yaan sangkay nimo. Live na live po tayo dito sa ating YouTube channel ni Kuya Joel and Ate BEC. Jesus akon hinihigugma, yalaan suog ko nga sangkay, kun hiya imo natatapuran. Sugat ko, yaan sangkay nimo. Jesus akon hinihigugma, suog ko nga sangkay, kun hiya imo natatapuran. Sugat ko. Ang baton, IMO problema. Taramdan, naghahatag ng mga sagda para hakinupo. Ikaw ba nabubukatan tungod ng problema? Sangkay, kini nga programa para gudla kayo. Ang baton, IMO problema. Nadangat ay tagsa nga panimalay kada alas 8 at alas 9 itong gabi. Higangan Lunes at Biyernes. Ang baton, IMO problema. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po tayo sa ating programa. This is a live prayer and counseling sa lahat po ng ating mga kaibigan, ng ating po mga batoners. Oy, mao pa nga gabi hay yung tanan dida. Inaton ta nga ada ka mao pa nga kahimtang aton mga kasangkayan dito mga OFW, mao pa nga gabi hay yung tanan. Ay naton mga kasangkayang gihap dinihatan awan late of course. Okay, naton minahal nga mayor dinihaton bungto upodan na iya mga kasagabay aton pamunuan. Nganan atanan nga mga kapitanis aton bungto hatan-awan. So live na live po tayo. We are broadcasting live mula po dito sa Tanawan, Leyte, Philippines. Salit mga kasangkayan, magandang gabi po at magandang gabi sa iyo, Ate BEC. Nagtitikahusay kagudla, Ate BEC. Amen. Maupay nga gabi. Hay mo, Kuya Joel. Salamat. Alright. Sige, dako ating boses, Ate BEC. Maupay nga gabi. Hay mo, Kuya Joel. Salamat. Adi na kita liwat. Naton programa. Ang baton na mo problema. Alright. Okay, para po sa pasiunang awitin, para po sa ating lahat, bagong umaga, bagong pag-asa. Umabot na liwat ang maaga,
ngan ini nagahatag imbag nga paglaom. Kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga dirig mo naiilo. Yan ang agas sangkay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala a Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga, anaton ginpapasan. Ha mga pag-ampo naton, kita maging madinaragpon. Di ka magruha-duha, kay Jesus kala magsari. Ha iya mga ikin saad pinula lauman. Hiyaan suok masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, nadirit kita niya kayaan. Lalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaong. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. At tubangon mo nga may kalipay, nga magdayaw kahaiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarandigan. Hiya haatong nagsasaad, nga dili kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga, lalalara, bag-o nga paglaom. Lalalara, bag-o nga aga, lalalara, bago nga paglaom. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. At tubangon mo nga may kalipay, nga magdayaw kahaiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarandigan. Hiya haato nagsasaad, na diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga. Alright mga kaibigan, what's up po? Hallelujah! Okay, purihin natin ang Diyos mga kaibigan. Ngayon po ay Huwebes, July 8, Ate Bec, So welcome po ang ating mga kaibigan. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan, Welcome po sa ating mga early bird. Salamat sa 11 million viewers ngayong gabi mga kaibigan. Alright mga kaibigan, tayo po ay dumako muna tayo sa panalangin at tingin natin sa Panginoon ang kanyang gabay sa ating programa na bigyan tayo ng anointing, ang kakayahan upang tayo po ay magtagumpay sa anumang ating mga gagawin ngayong gabi. Ate Bec, manalangin muna tayo. O Diyos, nagamhanan, madamo nga salamat, Lord. Diyan nga kagabi yun nga ikaw, nagtataghaan mo kaya panahon. Salamat na mo grasya nga sufisyente haamon, yan proteksyon, yan panalangin, yan nga panahon Ginoo. Amoy ning gihalad kanimo para hanimo kay mayaan hang ngaran ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alright mga kasangkayan, andamon nato mga kasing-kasing yan ang gabi. Ngan mamati kitahan mga puluhan Diyos.
Ngan, kumusta? Night boat, ano? Yan na pala kita, may hila kita ka night boat. Okay, so, oy, Ate Night Teresa Caustin, mo pa yung gabi, na-miss ka na mo na, no, dito ha, FB. Ngan, Ate Salud, Ate Jelen Ortiza, okay, Ortiza family. Ani mo mga kaupo dida nga mga kabataan, ano, Itam, Jaren, ngan Faith, mo pa yung gabi hayo dida, kan Kuya Norvin, mga anak. Ngan, kan Ate Carmen kaupo dida, no, Joaquin Luna, yan. Palakpakan natin sila. Okay, sa lahat ng ating mga, okay, kay Marfi Maligro Vlog, okay, mo pa yung gabi hayo mo gihap dida. Ngan sa lahat ng ating mga kaibigan, mga kapatiran sa Panginoon, kay Haal Cunaba family, God bless you. Ate Corazon, okay, salamat sa patuloy na biyaya ng Diyos sa iyong buhay. At Ate Bikay, of course. So, Ate Michelle, mo pagihapay mo gabi. Hallelujah, glory to God. Okay, so ngayong gabi mga kaibigan, ay dadako muna tayo sa salita ng Diyos, ano? Kasi kailangan natin ang patuloy na kalakasan at patuloy na pagkikinig, ano? Pamatit pulungan Diyos kaya naghahatag inihing kusog haaton mga kinabuhi. So, salamat po sa ating mga kaibigan, mga viewers na patuloy na sumubaybay sa ating programa. Okay? At ngayon na ibibigay ko ang pag-share ng salita ng Diyos sa aking kasama dito, ano? Our words of inspiration for tonight. Okay? All right, Ate Vic. Okay, Ate Vic. Okay, maupay nga gabi ha aton nga tanan, mga kasangkayan, mga kabugtuan. Good morning, good evening, good afternoon. Hanaton mga kabugtuan, di na niyo tag sa mga panimalayan, yung mga trabaho, nga na niyo mahigdaan. Kaya mga kabugtuan, yan ang gabi. Magbasa kita ang pulong sa Ginoo, Psalms 37 verse 25 to 28. Okay, Psalms 37 verse 25 verses 25 to 28. It says, I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken, or their children begging bread. They are always generous and lend freely. Their children will be blessed. Turn from evil and do good, then you will dwell in the land forever. For the Lord loves the just and will not forsake His faithful ones. Ang Diyos nga panalangin sa iyang mga pulong na atong buhaton o pagamula pagaisgutan niya ng gabi. Kaya Kuya Joel, duha kita kasi anaton mga didi, mga magsagaraat. Okay. Sagarat kami mga kasangkayan, kaya nangaon kami ng ice cream, yan Bawal gudit ice cream, Ate Vic, mga host, ano? Tentasyon man ni Kuya Joel ba? Okay, marasa na to. Tentasyon kasi ice cream. Kaya pero dirigat sa dangunta kay magla-live kita pero nangangaon man pero magano. So kaya Kuya Joel duha kita yan magyaya. Oh, don't worry Ate Vic, ano? Medyo masagalat amon butol mga kasangkayan pero okay, marasa man ice cream. Well, anyways, mga kabugtuan, nasiring ang pulang sa Ginoo nagadasig aton nga ang Dios diri gud diha nagpapabaya nga nagkikitahaya aton kinabuhi pirmi. Ngan ang Dios kanunay nagkikita aton mga panginahanglanon. Ngan hiya waray gud hiya siring pa magpapabaya aton even though may mga pag-ampo nato nga diri anay nababaton pero kinahanglanon gud naton tuuhan nga ang Dios permi na mamati haaton mga pag-ampo. Kaya sa verse 25 si David nagsisiring ini, I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken. So, tikang hang kabata ni David, as kang nalagas na lahiya, waray hiya makakita hit anak sa Ginoo nga gimpapabayan. Kung maya naman kita nakikita nga ginpapabayan, ibig sabihin, humarayot hiya Ginoo.
That's right. Oh. Kay kun kita humarani ha Ginoo, diri gud kita papabayan ha Ginoo. Proven ito Ate Becca. No? Nga, Yes. kung kita nga na iton aton kinabuhi, aton ginhalad sa Dios. Ngan patuto ito ni Haring David ano, tikang at iya pagkabata, ngan at iya kalagas. Waray pa hiya makitahin usa ka tawo nga matadong nga nakikilimos nga nagkukuri. Although may mga pagkukuri, pero na-overcome natin, nalagpasan natin dahil hindi tayo pinababayaan ng Panginoon. Yes, Yan. tama Kuya Joel. Kaya haton kinabuhi, kung na-experiensyahan na naton it kaupayhan Ginoo, wag na tayong bibitaw kay Lord. Amen. Wag na tayong bibitaw until kita siring pa mag-grow old. Di daha Pag munang mag-grow old Ate Becca. presensya ha Ginoo. So kung may dani mo sa pitya na, sige iti mo sa pit nga, I want to grow old with you. Wow! Alright. Okay. Diba, Kuya Joel, sarap Oo. pamation nga, I want to grow old with you. Kaya, Yes. siring ni David, I was young, and now I am old, I have never seen the righteous forsaken. Promise tinuod gud ini, no? Kay si David naka-experience gud iya nga, tika nga niya kabatas na nga nalalagas siya. Waray gud iya pa ba iha Ginoo? Bisan umagi hiya hindamo nga mga problema, mga tarhog iya kinabuhi, pero ang Dios faithful lagi hapon na iya kinabuhi. Ngayon, nasiring hiya, or their children begging bread. Waray good makita ni David nga ang mga anak sa Ginoo nagpipinangaro or kaya nagkukuri mahitungod hit mga pagkaon. Kay faithful ang Ginoo nga namamati hanaton mga pagampo. Kaya desire nga ni naton nga mag-alagad ha Ginoo buhaton naton. Kay dida naton ma-experiensyahan an pagkamaupay han Dios haaton kinabuhi kay diri gud kita pabayan sa Ginoo. Bisan haakon kinabuhi nag-experience ako paano ang Dios faithful haamon mga kinabuhi ako mga anak ako asawa nga na diri gud siring ko diri ko maibabalyo it pagka maupayan Ginoohan mga butang nga iya ginhatag di diha amon. Kaya siring ang pulong sa Ginoo ngan proven na iton nga diri ang mga anak sa Ginoo, diri itutugutan sa Ginoo nga makaturog nga waray kaon. Diba, Kuya Joel? Yes, oo. Ate Becca. Kay kay an mga anak sa Ginoo, o simpa aton mga anak gyap ito ha Ginoo. Right. Kaya for example kita ano nga mga kag-anak makatugot ba kita it aton mga anak mga turog waray kaon? Diri daw bisan kita mga earthly parent. Diud kita makakatugot nga aton mga anak makaturog nga waray kaon. How much more han Ginoo nga iya naghimo aton kinabuhi. Kaya gusto sa Ginoo nga hadida nga ada kita hiton mga kinahanglanon. Ang Dios gudla it aton kadadaupan han nga tanan nga niya gudla magbe-bless aton mga panginahanglanon. Amen. Amen. Nga na verse 26 it says, they are always generous and lend freely. Amen. Amen. Ang mga anak sa Ginoo, una, diri gimpapabayan sa Ginoo. Diri gintutugutan sa Ginoo nga gugutumon, nganit mga anak sa Ginoo manggihatagon. Amen. Hallelujah. Oo, galagad ka nganit Ginoo manggihatagon ka, diri ka siringon pa. Nga maghatag ka, diri. Kung diri kuan na iton given na iton. Nga once nga anak na karawat mo na sa Ginoo Hesus imong kinabuhi. Once nga may danan nimo sok nga relasyon ka Ginoong Hesus o ha Dios. An pagka manggihatagon mo flow ito ha imo kinabuhi. Ngan kung magpapahuram man nga ni diri magsusukot hinda ko nga tubo. Yes. Well, ba? Yes. Importante hinduro. Sige, Ate Becca. Panay, Ate Becca. Importante hinduro nga
Kung may adaman kita mga blessings, ighatag na lang naton. Natikang hakasing-kasing kay kun aton ito bubuhaton. Sa panahon nga ada kita't mga panginahanglanon, ang Dios maghimog paagi nga magsuplayhan imo panginahanglan. Kay ano man, sing pa nakag-deposit ka na ba, nakaghatag ka na. So diri tugutan sa Ginoo nga diri ka or magkukuri ka. Kaya hatagan ka sa Ginoo imo mga panginahanglanon sa panahon nga manginginahanglan ka. Diri magkukulang o diri magkukuri ang Dios paghatagay mo kinabuhi. And nasiring din they are always manggihatagon, always generous and lend freely. Their children will be blessed. Amen. Amen. So kunit kag anak ngayon manggihatagon Kuya Joel, mo flow iton ngadtot iya mga anak. Ang mga anak ma-blessed. Igbe-blessed sa Ginoo kun ang mga kag-anak manggihatagon. That's right. Oh. Ikaw Kuya Joel, ano ba? Oo, okay. Pag-bless ng Ginoo atong kinabuhi, yung ating mga buhay ay nagmumula po sa mga magulang. Hindi galing sa mga anak papunta sa mga magulang. Okay? Kahit po yung anointing, sabi ng Psalms 133 that the anointing will be upon your head, down upon your bird, to your garments. Ibig sabihin mula sa taas, pababa. So, ganoon din po ang pagpapala ng Diyos sa ating pamilya ay nagmumula po sa ating mga magulang. Kaya bilang mga magulang ay dapat po ay tayo po ay 100% na sumusunod sa Panginoon dahil tayo po ang channel of God's blessing papunta sa ating mga anak at papunta sa next generation. So napakahalaga na tayo po ay maging blessing sa ating mga anak. Amen. Oo, nga no sa pa, kita nga mga kag-anak, diri kita siring paman, diri naton gintitipid an aton sulod balay. Kaya di da makikita naton it provision sa Ginoo. Kung it provision sa Ginoo, ang adaha aton permi, or kita manggihatagon kita it provision sa Ginoo, ang adaha aton permi. Nga na diri liwat kita, diri liwat maupay nga testimony o patutuo nga maupay lang kita manghatag sa ibang tao pero haaton sulod balay o aton mga anak mabaga siring paman alanganin or haaton mga loved ones. So kinahanglan kung maupay ka man ngani maghatag sa ibang tao, maghatag ka sa imong mga loved ones, labi na po sa atong sulod balay. That's right. At kinahanglan kita maging blessing sa ilang mga kinabuhi. Kaya ito na ang mga blessings, provision ito tika nga Ginoo. And then nasa rin nga 27, turn from evil and do good, then you will dwell in the land forever. Amen. Hallelujah. So, an aton kinaiyahan tuhan mga waray pa kita makakilala Ginoo nga diri halos saring paman nag-unang-una nga tutiba bayaan ta iton ngan magbuhat kita in maupay para i-bless kita sa Ginoo forever. Then, for the Lord loves the just and will not forsake His faithful ones. Inihigugma sa Ginoo ang mga magtado nga mga tao. Ngan diri gud niya iton igfo-forsake, di gud niya iton pabayaan. Kaya ang Diyos mismo nalilipay magkikitaan iya mga anak nga nagbubuhat haniya ka buruton. Kaya ibe-bless ka niya para maging blessing ka sa ibang mga tao. Igbe-bless sa nimo pamilya para maging blessing ka sa ibaliwat nga mga pamilya. Igbe-bless ka sa imong kaugalingon para maging blessing ka sa imong mga loved ones. Kaya igkakadasig ko iyo mga kabugtuan, mga kasangkayan niya nga gabi, never turn back haimo old life kundiri pursue righteousness. Yes, kay amen. para ang mga blessings sa Ginoo mag-overflow nga na sa imo ngadto sa imong mga anak ngan mo flow ngadto sa imong mga loved ones. Kuya Joel, you have something to say? Okay, so you have said it already, Ate. Pero
tamaan sinisirian, pulungan Diyos mga kasangkayan. Ano nga, kung may daman mga tao nga kinahanglan naton buligan, utagan naton importansya. Itong mga tao nga kaupod mismo naton, haaton mga panimalay. Kay siring pa ni Ate Bec, kay bangin kita, maupay kita, ha, ibang nga tao. Pero, ang aton pagigrelasyon, haaton sulod palay, bagan kulang, ano, may the reservation. So, pag siring pa may mga pangarap aton mga membro ha panimalay, magsuportahay kita. Kay iton blessing hang Ginoo, diri la ha kada usa kundi habugos nga pamilya. Okay, habugos nga pamilya. Kahit ikaw ay nag-iisa lamang na sumasampalataya sa iyong pamilya, ang Diyos po ang kanyang pagpapala ay dumarating sa buong pamilya. Okay? So, yan ang gabi, magpasalamat kita ha Ginoo, ano yung mga pulong, pagdasig nga naghatag ang Diyos in assurance sa aton kinabuhi. Nga aton mga kinabuhi, dili gud papabayaan ni Lord ha aton kinabuhi. So tayo po magpasalamat sa kanyang mga salita. Panginoon, salamat po ngayong gabi sa iyong mga salita na gin-share ni Ate Bec. Lord, ang aming dalangin, Panginoon, give us, Lord, the heart, Lord, to be generous, Lord. Maging may natagong kami, Lord, mabuligon, especially, Lord, haamon mga membro ha panimalay na nagkikinanglan, Lord, pagdasig, karigon, haera mga kinabuhi. And we pray, Lord, for your people right now, aming mga viewers, Lord, na merong mga pangangailangan. We believe, Lord, that you are the God who is active, Lord, at kumikilos sa bawat puso sa gabing ito. Lord, ito po ang aming dalangin. Salamat po sa iyong mga salita sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Kanta na. Okay, so makinig muna tayo sa isang awitin kasama para haaton nga tanan. Bisan pa man kun hain ka, kinunumduman ko. Bisan pa kun nalakat ka, di ka magpusa. An akon paghigugma amon, magmamang pirmi, pirmi. Ako an imo kaupod, pirmi, pirmi. Ako imo kaupod, diri gud mapapara akon paghigugma. Bisan pa kung kumain ka, diri gud mabaya. Hakada kakagtuan akon kaupod mo, pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod, pirmi, pirmi. Akon kaupod mo, pirmi. Akon kaupod mo. Akada problema, malalauman mo.
imo nga tanan hingalimti nga daop na yan na termi ako an imo kaupod permi termi ako an imo kaupod permi termi ako an imo kaupod permi termi ako an imo kaupod permi. Alright, mga kasangkayan, maupay ko ng Diyos nga yan aton paubod permi, ha aton mga kinabuhi, isang litdiri kita sadang mabaraka, maluya, mga kasangkayan, kay ang Diyos ang kaupod naton permi, ha aton mga kinabuhi. So, meron po tayong prayer request, mga kaibigan, mula po kay Ate Marta sa kanyang kapatid na si Lizel, na para sa kanyang asawa na si Pastor Arturo, na ipag-pray po natin, mga kaibigan, na maging maayos ang kanyang kalagayan at bigyan siya ng kagalingan. Hindi natin alam kung nakuryente ito or nag-stroke. Sabi ni Ate Big, baka nag-stroke. So, kasi natabingi daw ang mukha. So, let's pray, mula ito sa Burawin. Let us pray na ang Diyos, kung ikaw man inununood, Lizel, kapatid ito ni Marta, let us pray sa kanyang asawa na ang Diyos ang magpagaling sa kanya. Let us pray. Father God, in the name of Jesus, kami Panginoon ay lumalapit sa iyo. Lord, we humbly come before you, Lord. Kami ay nagpapakumbaba. Lord, hindi namin kaya ang solusyonan ang aming mga problema. Subalit ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa lahat ng mga karamdaman. Sa mga oras na ito, Panginoon, ay amin pong dinudulog ang buhay ni Pastor Arturo Nersa. In Jesus' name, Lord, release your healing power sa mga oras na ito. Ano man ang kanyang nararamdaman, ano man, Lord, ng mga complication, ano mang mga abnormalities sa kanyang katawan, in Jesus' name, we declare na bumalik sa normal, Panginoon, ang kanyang nararamdaman. In Jesus' name, Lord, we declare your healing power na sa pamamagitan ng iyong dugo doon sa krus sa Kalbaryo. Lord, salamat hang katambalan. Tikang hayaulo ngatot iya rapadapa. Right now, O Lord, i-bless mo, Lord, ang kinabuhi ni Lizel, Lord. Bigyan mo siya ng lakas ng loob upang kanyang maatiman, Lord, iya mabantayan ang iya asawa. Lord, bless this couple, Lord, in Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Okay, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lord. Posible atin. Okay, so mga kasangkayan, hindi lang tayo mawawala ng pag-asa, sa buhay ng ating kapatid. So, tayo po ay patuloy lang na dumulog sa Panginoon. Ano man ang mangyari sa ating buhay, mga kaibigan, we believe that God answers prayer. Yan. Ate Beck, meron pa bang prayer request? Babalik tayo sa ating pinag-usapan ngayong gabi. Tungkol napakahalaga yung sinabi ni Haring David. I was young and now I am old. So siya po ay nagbibigay o nag-iistorya, nagkikwento ng kanyang karanasan na mula noon nung siya ay bata pa hanggang siya ay maging dako na hiya. Waray pa yung mga kita nga itong mga anak sa Ginoo nga ginpapabayan ang Diyos. Yan, diri kita sadang mabaraka kay waray pa Kristiyano nga namatay tungod kay nagkukuri. Waray king kakaon ginugutom. Oo, hubyala itong diri makakaon. Magawang ka, masipag talagang ikay pagpapalain ng Panginoon. Okay, so salamat po. So, ano po ang masasabi niyo, mga kaibigan, sa sinabi ni Haring David bilang mga batoners, ating mga batoners, Oo. Ikaw ba ay pinabayaan ni Lord? Paano ang Diyos tumulong sa iyo? Lalong-lalo na sa panahon ng mga problema. Sa panahon ng mga kagipitan, mga 11th hour. So, bilang mga anak ng Diyos, kahit sa buhay namin ni Ate Beck,
maraming beses na talagang saring pa meron kaming malaking pangangailangan pero hindi po kami pinabayaan ng Panginoon. Mula noon, nung kami ay sumunod sa Panginoon hanggang ngayon, ay hindi pa kami pinabayaan ng Panginoon. Alright? So, para sa inyo mga kaibigan, paano po natin malalaman na ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa atin? Okay, so i-share po natin ang ating karanasan, ang ating testimony para sa ating mga kapatid, para sila po ay ma-encourage. Amen? So, yes, thank God for the healing power sa ating kapatid, sa buhay ng asawa ni Ate Lizeth. Praise the Lord. Glory to God. Okay, so bago po tayo magpatuloy, ay makinig muna tayo sa isang awitin para po sa ating lahat. Mga kaibigan, Jesus, kailangan kita para aton nga tanan. Hakada pagpitikan kasing-kasing ko, ako perme nag-iino haimo. Mga sulay ha akon kamaluya, Jesus ginkikinahanglan ko ikaw. Naglalakaton ko nga kasing-kasing, imo bihagon ha imo dughan. Nag-uusaan ko nga dughan, pagkunon gugma mo nga matuo. Hakada pag-abotan pagsulay, kon ang pagsarig ko di marikon. Paghigugma mo ipapaapa, Jesus, kinahanglan ko ikaw. Paglalakatong hakinabuhi ko, ang mga tunog mo akong ginsusog. Pag-ampo ko maging sugad haimo, Jesus, buligigad ako. Ikaw gudlaan akong karikuhan, hatunangan hakalangihan. Darampan ko ikaw gudla, Jesus, ginhigugma ko ikaw. Hakada pag-abotan pagsulay, kung ang pagsarig ko di marikon. Paghigugma mo igpapaapa, Jesus, kinahanglan ko ikaw. Hakada pag-abotan pagsulay, kung ang pagsarig ko di marikon. Paghigugma mo igpapaapa, Jesus, oh Jesus, oh Jesus, kinahanglan ko Alright, mga kasangkayan, napakalakas ang ulan sa mga oras na ito. Maulan at mahangin dito po sa aming lugar. Siguro sa ibang mga lugar dito po malapit sa Tanawan at sa Karating Bayan. Purihin ang Diyos, mga kaibigan,
Siguro naririnig nyo yung ano, yung haganas itong uran. Yan ang attack na, no? Ibisan ako naka-headset. Nababati ko lagi hapon, Ate Bek. So, Medyo may hangin, Kuya Jul. oh, Pero di rin masyado makusog yung Oo. hangin. okay, so yun po ang ating i-comment, mga kaibigan, para sa iyo, paano tayo po hindi pinabayaan? Paano malalaman na hindi tayo pinabayaan ng Panginoon? Okay, so sabi po dito ni Ate Veronica. Okay. Sabi niya, yes, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa amin. Simula noon hanggang ngayon, napakabuti niya. Siya ang Diyos na hindi nagpapabaya. Di siya nagkukulang haamon, ginbabaton niya, panginahanglan namin. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Alipang karugtong ni Ate Veronica, nalalaman ko po na ang Diyos ay di nagpabaya hamon. Kasi po, di po kami nagugutom o di kami kinukulang. Sadang ang grasya na binibigay ni Lord, lalo na sa pinansyal, diri ang Diyos nagpapabaya. Nakakabayad kami, God, nakakabayad kami, God provides. Amen. Hallelujah. O, tama, Ate Carmen. Talagang nahagang na sigituran kahit amon didi igbaw, it amon didi studio, and then waray al-Cuba. Ano? So, makusog iton buhos iton oran. Pero sige lang, kay kung makusog it buhos it oran, amo gyapon it ka makusog it buhos it blessing ang Dios sa aton mga kinabuhi. Oo. Kaya ba man kung masirak-sirakan, nasa rin kita nga kapapaso, hindi nga panahon. Hindi papamamalas kita. Kung mauran liwat ka, mauuran. Oo. But anyway, sabi ni Ate Mercy, pasalamat ako na nakakilala ako ha Ginoo kay hiya ang Diyos. Di rin nagpapabaya. Panahon, han may ada problema, han hadi, nababaraka ako, pero yan na, may da ko ginsasarigan, nga matakot. Amen and amen. O, tama ito, no, Ate Mercy. Ininwara ibang aton siring pa matatapuran, masasarigan atong kinabuhi. Kaya kung magsarigla kita tao, nadi-discourage kita, napapakyas kita. Nawawada kita yung paglaong. Kung masarigla kita, maglaom ha tao. Pero kung ha Diyos, siring pa, may danganin magsiring ngayon mga tibik nga, mas mapit tao kay natatapuran. Ayaw kita pagtapo ni tao kasi rin ang Biblia. Curse is the man who trusts in man, but blessed is the man who trusts in the Lord. So it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Okay. Pwede gamiton ang tao. Pwede gamiton ang Ginoo ang tao pag supply ha imo. Pero hindi sa lahat ng panahon natin, Bek. Ngan kinahanglan dili ka magtapod ha tawo nga asag padayon magsisinuplayon ha imo. Tama ito na. Kaya natin, Martha, nararamdaman ko po na hindi po kami pinababayaan dahil bless po kami at saka hindi po kami napupurdoy. At kung meron mga sakit, nauupay dayon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ginoo, Kuya Joel. Ano pa man nga mga buta nga ikakumparar ha Ginoo waray na sadang nga makakatumbasan pagka maupay ang pagkagamhanan ng Dios sa aton kinabuhi. Kaya itaton may sisiring padayon kita pagsalig pagtapod ha Ginoo. Kaya ang Ginoo ang tinubdan. Han nga tanan nga waray katapusan nga mga panalain. Siring natin Marta, alam ko na kailangan man hindi po kami kailanman hindi mo po kami pinabayaan. Kuya Joel, makusog na akong boses, halos diripak nakakabati itak boses. Magampo na lang kita ko, Kuya Joel, para taton okay, magampo kita yan ang mga kasangkayan, kay makusugin duro dito na uran na amon lugar. Let us pray. Labi na aton mga kasangkayan nga ada tagsa nga panimalay
Let us pray. Lord, salamat po sa gabing ito. Yes, Lord. Ang aming dalangin, Panginoon, sa iba't ibang lugar, hindi lang dito sa Tanawan na malalakas ang ulan. Amen. Lord, salamat po na ngayong tag-ulan ay patuloy mo kaming proteksyonan, Panginoon, na hindi kami magkasakit. Cover us with your precious blood, Panginoon, upang kami, Panginoon, ay magkaroon ng patuloy na kalakasan, Panginoon, at hindi kami magkasakit, Lord. Salamat, Panginoon, na ikaw ang Diyos na nagpapagaling, O Lord. Amen. Na kahit, Lord, mauran, masirak, Lord, protect your people from all sickness and disease in Jesus' name. At kahit sa ulan na ito, Panginoon, ay hindi ito makadistroso sa mga pananim o sa mga bahay o anuman ang aming mga ginagawa araw-araw. Thank you, Lord, for your covering of your precious blood tonight na i-bless mo kaming lahat, Panginoon. Salamat po sa patuloy na pagpapala sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Praise the Lord. Alright, mga kasangkayan, di na kita mag-iiha. So, garon talahan na Oo. ini. Kasi, Ma-break kita, Ate Bek, ano? Kasi makusog-kusog yung duron-uran. Halos direct nakakabatihit ako niyakan, mga kasangkayan. Mga kabugtuan. Yan, padayon kita pagsalig sa Ginoo. Nga, kasi ang Diyos di rin nagpapabaya aton. Nga niya, nagaupay, nagabless, nagaprotektar, nagatambal. Na nag-provide na natin mga pinanginanglanon. Kaya mga kasangkayan, mga kabuktuan, ang Diyos magabindisyon na aton nga tanan, padayong kita, pagsubaybay, hininga atong programa, ang baton na IMO Problema. Inyata Rebecca, magsisiring ayo, maupay nga salamat, and good evening ayo. Good night, tayo nga tanan. Alright, mga kasangkayan, ano? Pansamantala muna nating i-end ang ating live stream ni Kuya Joel and Ate Bek. Kasi po talagang napakalakas ang ulan dito at medyo mahangin. So, balit, salamat sa Panginoon sa kanyang proteksyon. Keep safe po, mga kaibigan. Lalong-lalo na dyan sa mga malalapit sa mga ilog, malalapit sa dagat, ay the Lord will protect us tonight at maging maayos ang ating pagpapahinga. So, keep safe always, and you are always in our prayers, mga kaibigan. God bless you and good night po para po sa ating lahat. We love you all. See you tomorrow para po sa ating Thanksgiving night, mga kaibigan. Okay? Para po